Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. For today's for today's vlog, ay iriripat ko na itong aking baby Orlando. So guys, yung baby Orlando. Yan. Very established na ang kanyang roots. Ayan, lumalabas na ang kanyang roots. Ito. At may bago na siyang dahon. Kaya need na niyang ilipat sa malaking pot, guys. At ito naman ang aking baby Melinonii. Ayan. Lumalabas na rin ang kanyang roots. Kaya ito. Kailangan na rin siyang ilipat ng malaking pot. Ayan, ang ganda ng tubo niya, guys, oh. Ito yung bagong dahon niya. Baby Melinonii. At iriripat ko din itong aking Alocasia. Alocasia boysiana. Ata ang name ito, guys. Hindi ako sigurado. Ito, barter ito ng pinsan ko sa aking aking Alocasia boysiana. Ito, sa akin talaga to. Itong aking Orlando, barter din ng pinsan ko sa aking Lucky Bamboo. Yan. Ganun lang, guys. Ang gagawin natin, barter lang para magkaroon tayo ng bagong collection. At kung marami naman tayo, yun na nga, i-barter natin sa iba para magkaroon tayo ng bagong koleksyon. At sila naman, magkaroon din sila ng bagong koleksyon. O, diba? Ganun lang yung buhay plantita. Pag may magustuhan ka at kung may budget, bibili. At kung may makipag-barter naman, edi mas okay, diba? Kaysa bibili ka at kaysa bibili sila. So, mag-barter na lang kayo. So guys, start na akong i-replant itong tatlo. Ito yung pusa namin, guys. Dahil busog siya, dito lang siya sa akin, nakaabang. Mimi? Orange? Hindi na maglaag si Miming, ha? Miming orange? Miming? Miming orange. Ito pala, guys, ang pot na gagamitin ko. Ito yung lalagyan ko sa aking Orlando. Ayan, nabili ko siya ng 100 pesos. Ang ganda niya, guys, matibay. Ayan, matibay siya. Para talaga siya sa malaking halaman. O, puyo rago, dili na magsandig-sandig. Ito naman ang lagyan ko ng aking Alocasia boysiana. Ito kasi hahaba siya, guys. Kaya dapat mahaba din ang lalagyan. Ayan. At ito yung bago kong nabili para sa aking Melinonii. Yan, ang ganda niya. Nabili ko siya sa halagang 112 pesos. Gusto ko kasi sa mga pot, sa pot ko puro maroon para attractive siya tingnan, di ba? Yan. Ito, pwede siya pang indoor kasi may plato siya, guys. Ayan, ito yung plato niya. Pwede siya pang indoor. Yan.
nabili akong ano, ito. Yung mga nadagta na ano, yung balat ng palay. Ito best ano din to guys, best fertilizer. Kaya bumili ako nito kasi pampataba to. Yan. So i-mix ko lang ito sa aking ordinary soil. Ang tamang pagripat nito is huwag na nang galawin ang roots niya. Tanggalin na lang natin siya ganyan. Para hindi siya magalaw guys. Ayan. So buo natin siyang ililipat sa ating bagong pot. Ayan, buo siya guys.
a show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is